Kamusta mga tagalinggan? Maraming salamat po sa matyagang paghihintay sa amin kahit po mainit. Happy Pistay Diet po sa lahat ng mga nandito ngayon. Nag-e-enjoy ba kayo? Sige, tuloy-tuloy na natin yung pag-e-enjoy na yan. Music please! Amen. Sus Maria Yosef. It's all about when the other time feel it too. Oh, no matter what I do, I feel the pain. We're looking at you, baby, I stay. Despite you can't believe
Kamusta kayo? Just a smile and a